Ano na? Kasama sila siyempre. At si Vince, Mami, Sai at Fatty. Medyo traffic ngayon sa sentro ng Pulangi. Busy-busy ay lahat ng mga tao. At tao. Kalingking pala yan. Di sila masarap na to. Hindi, nakadus yan. Ayun, tapos niya. Sabi ko sa inyo eh. Ayun, pusim naman uy. Tara, isa pa. Hindi, ito silang kalingking. Ay, isa na pala kalingking. Ngayon na naman sabi mo ah. Masarap mo. Masarap mo ng kalingking. Ano ang hilo? Ang kalingking? Masiram ba? Masarap mo. Pero pambiko yung masiram mo. Sa Tagalog, masarap. Kinsin. O 15. Dati 10 Oo. Kaya makakabili ng ganyang 15, karami. Mura para na ako dyan. Manila para 20. Barato. Baratuhon. Napakamura. Dito na tayo sa Matpara. Pinubata. Pinubatan. Akala ko first Ito na po ba? Pinubatan Albay na Oh, tayo. yan. Sana. Pangka dyan. Alin? Ayun. Napuyat si Bes. Ngayon tulog ko. Hindi masyadong tulog to sa biyahe. Wala pa. Captain Banana. Super power. Kalimutan ko naman. Manual pa na to. Dito ay diversion. Dito ay dadanan ng Daraga. Makita mo ngayon yan. Dito ba dito sa ano? Sa Kamaligport? Kamaligport. Dito. Meron. Oo. Ayos. Salto mo. Hindi ano sa ano, gulong. Smooth yung galaw ng gulong. Tika kayo. Yung mga hindi na ano, Magkano ka sayang? sabi ko, ang mantika dito. Yes, ah. Pwede ba ito na lang? Wow! Kamalig zigzag road. It's so amazing. Sa bundok, no? Iba talaga nagagawin. Ikot ako.
Ikot na naman, papunta ng Florida. Ikot na naman. Sa video, sa vlog. Para matay siya ikot. Natapos na. Natapos na tong tulay. Doon ka ng kabilang side ah. Oo. Ang bilis ah. Doon na lang sa kabila. Ay, okay na rin. Malapit ang buksan. Ano na? Ano lalayo? Dito lang, dito ka lang. Dito kayo, ano yan, pabukas na. Dito. Butyaw. 6 point. Ito ang pasok ka ba sa Jollibee yun? Buban, mali. Hindi mo talagang gilo ah. Siyempre, doon nag-ano si mama eh. Hindi ko makalimutan eh. Jollibee, Jollibee. Nag-ano ko kaya yan din. Nagkakari. Okay, dito ano ha? Basta yung ano, tabi ng ano, Save More sa Jollibee. Diretso lang. Ayan, Jollibee. Yan. Pasok na. One way, alam ko, tama yung ano natin, no, entry. Ikot nila. Mali. Tama yung Tama yung pinasukan ko. Ngayon, makakalagpas tayo. Naglakad kayo no? Bigyan tayo doon. Nag-ano ka dyan. Oo, pagpalabas. Makakalagpas tayo. Nakailang tuloy mo na yan. Iyan ko na to.